Hello, it's Roland of Rolweng YouTube channel. So in this video, I will discuss with you the what we call the YouTube Creator Academy. So I think ito po yung isang magandang tips na maibibigay ko po upang sa ganun po ay uh, madali po tayong monetize sa ating YouTube channel. Kung magpa-approve po tayo, madali po tayong ma-monetize dahil mayroon po tayong mga iba-ibang courses na ginawa po natin dito sa YouTube Creator Academy. So, ano ba yung YouTube Creator Academy? So, ito po yung isang online courses na ino-offer ng YouTube to those newly creator of YouTube channel. Samahan niyo po ako upang sa ganun po ay i-work through po ko kayo sa YouTube Creator Academy kung paano kumuha ng mga courses, paano mag-select ng mga courses upang sa ganun po ay maintindihan po natin kung ano ba ang mga rules and regulation bago tayo mag-create ng ating YouTube channel. I attended like almost 10 courses before I created my YouTube account. So samahan niyo po ako at ituturo ko po kayo dito sa sinasabi nilang YouTube Creator Academy. So bago po kayo sa akin channel, just click the subscribe button and the notification bell upang maging updated po kayo sa mga tips and techniques na ibibigay ko po sa inyo at sa mga iba pang video na aking i-create para sa aking Rolweng YouTube channel. So, samahan niyo po ako. Okay, ito po yung ginawa ko para at least madali ako ma-aprobahan sa YouTube Partner Program. I'm not sure kung makakatulong siya, pero I think makakatulong siya dahil yung account nyo sa YouTube is nakakonect siya dun sa YouTube Academy. So yung YouTube Academy, siya yung mga courses na ino-offer ng YouTube bago kayo mapunta ng alibaw kung gusto niyo mag-create ng YouTube account. May mga courses sila na isa free courses na nandun sa Creator Academy ng YouTube para magkaroon kayo ng basic understanding kung ano yung YouTube, ano yung inyong offer ng YouTube, ano yung mga rules and regulation ng YouTube before you are going to create a YouTube account. So first, punta po tayo dun sa Google Chrome, any browser na meron kayo, punta kayo sa is either Internet Explorer or Google Chrome or Microsoft Edge, any browser na gusto niyo gamitin. So in my case, nandito ako sa Google Chrome. So itatype ko lang yung creatoracademy.youtube.com. So enter ako dyan. So pupunta ako dito sa website ng YouTube Creator Academy. So itong YouTube Creator Academy, so pagmamayari ito ng YouTube company na nag-o-offer sila ng mga different courses free dun sa mga gustong kumuha ng mga iba-ibang courses ng YouTube Academy. So free siya. Kung wala pa kayong account, ito yung mga basic understanding kung ano yung paano mag-create ng YouTube account, ano yung mga rules and regulation ng YouTube, paano kumita ng pera sa YouTube. So ito yung mga basic courses po nila. So before you can enter to this website sa YouTube Academy, you need to log in. So i-click nyo lang dito yung sign in. It's either you can use this sign in or itong sign in na to. So just click sign in and then tatanungin sa inyo kung ano yung Google email nyo na nakakonect dun sa YouTube account nyo. So in my case, ang nakakonect na account ko po is yung kalyantarolando@gmail.com. So just click next and then maglalagin kayo dun sa account nyo. So in my case, mayroon na kasi akong two-factor authenticator, so you cannot just log in. So parang security features na sinet up ko para sa ganun ay hindi ma-hack yung Google account ko. So in my case, pupunta ako dun sa phone ko at maglalagin ako sa phone ko, and at the same time ilalagin niya ako dun sa desktop. So yan, yes, and then number 85,
And then yan, so nakalagin na ako dun sa cellphone ko. So ilalagin na rin niya ako dito. So yun yung security features na kinreate ko para at least hindi ma-hack yung YouTube ko o yung Google account ko. So pag successfully login kayo, so mapupunta kayo dito sa YouTube na account na ito, and then welcome Rolando to the Creator Academy channel, Rolando Calyanta. So ito yung nakakonect na account ko doon sa YouTube channel ko. So ito yung mga iba-ibang courses. So titignan nyo dito, may mga recommended for you. So pag mayroon ng check na ganito, ibig sabihin nakuha ko na yan. So naatinan ko na yung mga courses na yan. So pag natapos kayo sa courses na ito, so let's say ako natapos na ako dito sa Quick Start Guide to YouTube. Pag kinilik ko yan, so ito yung mga lesson na aatinan nyo. So lesson 1, lesson 2, brand new channel, introduction to YouTube policies and guidelines. So ito yung mga courses na ino-offer dito sa YouTube Academy. So ito, natapos ko na kasi ito. So mayroon na siyang mga check. And at the same time, pag natapos nyo yung bawat lesson, undergo kayo ng quiz. So in my case kasi tapos ko na to, so quiz complete ako. At pag ang every courses na tapos nyo, bibigyan kayo ni YouTube ng tinatawag na certificate. So yung certificate na dinownload ko is ito. So yung course na ito is the Quick Start Guide to YouTube Academy. So YouTube Quick Start Guide. So ito yung binigay ng YouTube sa akin na certificate. So letter of completion. So YouTube Academy, ito yung Quick Start Guide to YouTube. So ito nakakonect doon sa account mo, sa YouTube account mo, sa Google account mo. So ito may connection siya. So pag natapos mo yung mga courses na to, so pag natapos mo yung course na yan, bibigyan ka ni YouTube ngayon ng letter of completion na yan. So, ibig sabihin, yung lesson, yung course na Quick Start Guide to YouTube Academy, to YouTube, natapos ko siya. So, yung course exam ko is quiz complete. So, binigyan ako ng certificate na letter of completion ng YouTube Creator Academy nung buwan na to. So, yun. Lahat ng courses, so, punta tayo sa catalog. So ito yung lahat ng mga ino-offer ng YouTube Academy, YouTube Creator Academy. Ibig sabihin, pag YouTube Creator Academy, tayo yung creator. Tayo yung nagki-create ng mga channel natin. So, I think nakatulong sa akin kasi na-approve ako within the span of 2 days. So dahil mayroong akong mga iba-ibang courses na inatinan sa YouTube Creator Academy. I'm not sure pero I think nakakatulong siya dahil nandito lahat yung mga iba-ibang courses nila. So, kung titignan mo siya, Quick Start Guide, Get Discover, so Channel Optimization, Activate Your Non-Profit YouTube, so Earn Money with Super Chat and Super Sticker. So, ito yung mga normal, paano mag-live stream on YouTube. So, ito yung mga iba-ibang courses na ino-offer nila, which is ito yung gagawin mo pag nag-create ka ng YouTube channel mo, nag-live stream ka. So ito yung mga iba-ibang courses. So I think nakakatulong ito para madaling ma-approvean yung monetization ng YouTube channel mo. So yun lamang po, I think ito po yung sekreto na ginawa ko para madali ako ma-approvehan nung nakuha ko po yung 1,000 subscribers at saka yung 4,000 watch hours. So, yeah, before kasi akong mag-create ng YouTube channel ko, inatinan ko muna ito, tinignan ko lang yung mga basic courses na alam kong kaya kong intindihin yung paano paggawa ng YouTube channel. So, daanan nyo lang ito, kumuha lang kayo ng mga 5 courses na alam nyo na mayroon siyang link o mayroon siyang na matuto kayo kung paano mag-create ng YouTube account at ano yung mga basic understanding na pwede nyong malaman kung paano kumita sa YouTube. So ito, yung YouTube Creator Academy, I think nakatulong ito sa pag-approve sa aking for being a YouTube partner
to enter the YouTube Partner Program. So, yun lamang po. Ito lamang po yung sinasabi kong sekreto kung paano naging in the span of 2 days na approvean po yung YouTube Partner Program ko po. Maraming salamat.